Hi guys, it's Christina and this is our family but just today. Um, Pasensya na kumakain ako ng chichirya. Um, Nag-grocery ako today for one week. Um, 11 to 17 na pagkain. But I only spent 250 pesos. Yeah, 250 pesos. Pero um, mm, before kita sa inyo yung mga binili ko ngayon, ipapakita ko muna sa inyo yung kung bakit 250 lang yung ginastos ko. Kasi sinabi ko nga sa inyo, diba, nung March, ang daming nangyari. Ang daming pinagkakagastusan kaya na out of budget ako. Kaya nag, basta ang daming nangyari talaga. So, parang na-short ako. So, um, para ba? Basta today, 250 lang yung natira. But, papakita ko sa inyo kung bakit. Kasi may mga extra pa din. Thank you, Lord. Thank you. Dahil may mga extra pa na mga pagkain. So, papakita ko sa inyo. So, pasensya na kung medyo blurry talaga siya. Kasi yung phone na to yung gagamitin ko lang. Okay? So, now, pasensya na kayo ha. Kung hindi ko siya na-arrange kasi sobrang pagka-busy ko. So, unahin ko lang muna dito, guys. So, dito, yan, hindi ko pa nga siya na-arrange kasi, tawag dito. Teka, parang hindi ko gusto yung settings niya, ha? Teka lang, guys, ha? Ay, dumilim naman. Ayan. Parang ganun pa rin. But anyway, yan, yung last pinakita ko sa inyo na, parang pinakita ko na sa inyo to, yung ground pork na 50 pesos na lang ang kilo noon sa April Fool's Day na 1 to 5 p.m. lang yung promo nila na 50 pesos yung isang 1 kilo ng ground pork. So, eto, actually gagawin ko sana tong patty. So, hindi ko siya nagawa sa sobrang wala akong time na gawin siya. So, ayan. At ito lang din yung natira. So, yung ibang ground pork, ginawa ko na siyang lumpia. Ayan, ipakita ko na sa inyo to guys, diba? Yung recipe nito ng lumpia. At itong nasa ilalim, extra chicken yan na medyo konti-konti lang talaga. So, gagawin ko siguro siya bukas. So, ayan. So, gumawa ako ng meal plan na eto lang yung i-ano ko, isasagol, ang tawag doon, ipapanggisa ko. So, we're fine naman, okay naman siya, wala naman problema kasi meat pa rin naman. And so, dahil kahapon, binigyan ako ng mother-in-law ko ng baka. Actually, konti na lang to kasi kinainan na namin. Actually, baka to. So, ayan. So, pag may mga ganung I really appreciate pag may nagbibigay talaga sa amin ng food. Kasi syempre, mas nakakatipid ako doon. So ayan, hindi na ako bumili ng chicken kasi pagkakasyahin ko na lang to for this week. So ayan siya. So konting-konti lang yung ilipang lalagay ko na panggisa. So another savings na naman yon. So, I regret, talagang nag-ano ako kung bakit 2 kilos lang yung binili ko na ground pork. Sana ay 4 sana yung binili ko. Kaso, yun nga, dahil na-short ako sa budget ng March. So, yan lang yung nabili ko. So, ayun. And so, dito, ipinakita ko, actually, parang pinakita ko na to. Ay, hindi pa pala. So, eto, yung bread. Meron pa kaming bread. At etong mga bread na to is nabili namin to sa budget pa to sa ano ng anak ko, snacks. Nung sinabi ko sa inyo na nagdagdag ako ng 500 pesos to sa snacks. So tapos ko na siyang igastos. So ayan. So ito yung bread, yan may actually burger bun. 4 na lang yung natira. At saka ito actually gamit na gamit tong sandwich bread na to kasi gusto siya ng anak ko. And also dahil malapit nang malanta yung aking tawag ditong kalabasa, so wala na talaga akong time na mag chop guys.
So, gagamitin ko to bukas kasi ayokong masayang siya. Eto, medyo nalanta na siya pero magagamit ko pa rin yan. Eto, syempre, may sponsor kami ng Yakult dito sa bahay. So, para to sa pambaon niya, ganon. So, talagang napakalaking tulong talaga pag nagdadala yung aking mga biyanan, ganon. At saka, ito yung bread, yung asawa kong bumili nito. Yung kung anong klaseng bread ito. So, ayan. So, may ano pa ako dito. Malunggay. At saka, ito, hindi ko nga siya na-chop. Ano to guys, cabbage. So, ayan. So, yung milk ng ano ko, inilagay ko lang siya dyan kasi may mga ano kasi langgam. So, ayan. So, dito naman, so, pasensya talaga kayo guys, ano siya, madumi yung aking refrigerator. Ito yung Hansel, sponsor din to. Bigay ito ng sister-in-law ko. Pag may sahod siya, binibilan talaga niya yung pamangkin niya ng mga isang pack na ganito talaga. Tapos, eto naman, akala yun talagang we're so blessed. Kasi ang dami talaga nagmamahal sa amin. Kaya, ayan, etong lahat to guys, usually talaga hindi nyo nakikita sa mga haul ko na bumibili ako ng ganito kasi namamahalan ako at saka feeling ko hindi siya worth it na ipang snacks kasi imagine yung isang chucky na ganito is 24 pesos. So talagang hindi ako bumibili talaga ng ganyan. So I'm so happy na may nagbibigay. So, ayan. At saka, ito ngayong gabi lang to ibinigay. Ito yung chucky na to. So, meron pa ako mga pang snacks, diba? So, ito yung nabili ko ako yung bumili nito guys, hindi to, Ito, binili ko talaga to 74 pesos. So, ayan, marami pa siya. Favorite to ng asawa ko. So, ayan. At ito, water ng anak ko. Ito yung water namin. So, ayan. Ayan lang lahat. Yung snacks. At saka, ito wala na kaming egg. Hindi ako nakabili ng egg kanina. So, maybe tomorrow. At, ito, yung coffee, alam nyo, random talaga. Sobrang pagkadumi-dumi na. Ito, hi guys. Hi. Hi guys. So, ayan, eto, choco cha, meron pa akong quick cake. So, yung coffee, marami pa nandun pa sa kabila. At saka, etong water taps, binigay to kanina ng mama ko. So, ang daming, sobrang thank you talaga. Thank you, Lord. Kasi ang dami talaga nagbibigay. So, ayan siya lahat. Kaya yung last pala guys, yung sinabi ko sa inyo na yung nag-haul ako nung nakaraan, nung nag-vlog ako na hindi ko siya ma-edit, talagang wala na akong magagawa doon talaga. But, okay. Wala na akong magagawa doon. Ganun na talaga siya yung nag-resulta na hindi ko siya pwedeng ma-upload. So, ayun. So, yun yung ano guys, yung pinakita ko sa inyo, yung 250 pesos yung ginastos ko today kasi yun nga may mga natira pa doon na mga ako nang bahala doon kung ano yung gagawin ko na ulam doon. So actually nag-meal plan ako kanina for 1 week. Parang pansit, yun yung mga meal plan ko. Konting-konti lang talaga kasi may mga lumpia pa naman. So ayun. So today, papakita ko na sa inyo yung aking mga nabili. So, eto guys, eto lang yung nabili ko. It is good for 1 week only, up to 11 to 17. So, eto lang yung nabili ko. So, let's start here na nabutas ko kanina pag open. Pansit, this is 20 pesos. Alam mo, staple na talaga yung pansit sa amin kasi very, siya, napakamura. Tapos, yun, maraming nabibili na ng 20 pesos. So, 20 pesos yan. At saka ito, bumili ako kanina. Kasi sa paligid kami kanina na grocery na namili guys. Kasi, yun nga, 250 lang yung pera ko. So, kailangan ko pagkasyahin yun. So, ito ay watermelon. Na yung watermelon na guys. Yung yellow ba yun? Golden. Yung tawag doon. At saka ito, ang papaya ito, 15 pesos ang kilo, 12 pesos ang kilo, so 24 pesos yung nabayaran ko nito kasi 2 kilos ito. So, sobrang mura talaga. So, kaya mura siya doon guys sa, tawag doon sa palengke na yon kasi,
hindi na siya, parang kung sa trabaho pa, walang agency na pinag-anuhan ito, pinagdaanan. So, nabibili mo to direct doon sa, ano talaga, yung sa farmer talaga. So, kaya sobrang mura niya. And so, etong oil, alam niyo ba kung magkano ang kilo to? 45 pesos. Hindi ko alam kung saan nabili to ng asawa ko. 45 pesos lang yung bili niya. Pero actually, ang binibili ko talaga na oil is 70 pesos ang kilo. At ewan ko kung anong klaseng oil ito. Bakit pagkamura-mura? Pero actually, marami din talagang mga murang oil sa mga bangketa. Pero I don't know. Hindi ako bumili kasi nun. Pero today, siya kasi yung bumili ng oil. Kaya ayan, hindi ko alam. So, wala akong choice kasi nabili na niya. So, bumili ako ng okra. This is 5 pesos. Ayan. Tapos, eto, dahil yun nga, magpapakbit ako, may pakbit akong 2 beses sa ngayong isang linggo. Bumili ako ng, ano to, 20 pesos yata yung pagkabili ko nito. Yung sitaw. At saka, ito, kamote tops, 10 pesos. Ayan. Tapos, ito, kanina, kasi, sabi niya, ito na lang nung bilhin ko yung chop na anong tawag dito, kalabasa. So, this is 10 pesos lang, guys. So, 10 pesos lang yan. So, ayan na lang lahat yung nabili ko. This is good for 1 week. Imagine, good for 1 week. So, yun lahat, guys, yung good for 1 week ko. At may natira pa akong kasi 'di ba 750 a week yung aming budget sa pagkain. Hindi pa kasali doon yung 500 pesos na idinagdag ko para sa pang-snacks ng anak ko. Natapos ko na siyang igastos. But yun, ginastos ko lang talaga yung pera na para sa for this week talaga kasi nagastos ko na yung 500 pesos nung last kasi nga na short ako, 'di ba? At saka may sale kasi na ang tawag doon, ground pork. Kaya binili ko siya kaagad ng 2 kilo. So, worth 100 pesos yon. So, dahil ginastos ko na yung 500 pesos sa 750. So, ayun, 250 lang yung natira sa akin. So, yeah, kaya, eto rin yung nabili ko. So, ayun guys, yun lang yung nabili ko. At, so, ayun lang guys. Yun lang yung mga, ipinakita ko lang sa inyo yung mga ano ko ngayon. So, I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe. And please give me a thumbs up kung gusto niyo yung video na to. And see you in my next video. Bye-bye!